karunungan at kahangalan. Ang tumatalima sa kautusan ay nagsisikap na supilin ang kanyang mga hilig. Ang takot sa Panginoon ay nauuwi sa karunungan. Mahirap turuan ang taong kulang sa katalinuhan. Ngunit kung minsan ang katalinuhan ay nagbubunga ng kapaitan. Ang kaalaman ng marunong ay lumalaking parang baha. At ang kanyang mga payo ay parang batis ng buhay na tubig. Ang isipan ng hangal ay parang sisidlang butas. Walang natitira sa kanyang pinag-aralan. Kapag marunong ang nakarinig ng isang magandang aral, pinupuro niya iyon at dinaragdagan pa. Ngunit kung hangal ang nakarinig, nililibak niya iyon at kinalilimutan agad. Mahirap na talaga ang makinig sa hangal. Parang ang naglalakad na may mabigat na pasan-pasan. Sa kabilang dako, pawili-wili ang makinig sa marunong. Malugod na pinakikinggan ng kalipunan ang bawat salita ng marunong. Pinagbubulay-bulay ng bawat makarinig ang kanyang mga sinabi. Ang karunungan ng hangal ay parang bahay na nakahilig. Ang nalalaman niya isang tambak na kasabihang hindi naman niya nauunawaan. Para sa hangal, ang pag-aaral ay isang panikila. Parang posas na nakagapo sa kanyang mga kamay. Samantala, para sa matalino, ang pag-aaral ay isang gintong hiyas, isang pulseras na nakasuot sa kanyang bisig. Ang hangal kung matuwa ay humahalakhak, ngunit ang marunong ay mahinhing, gumingiti lamang kung hinihingi ng pagkakataon. Ang hangal ay kaagad sumusugod na papasok sa isang bahay, ngunit ang may karanasan ay mapitagang naghihintay sa labas. Ang lapastangan ay sumisilip sa loob ng bahay mula sa pintuan, ngunit ang may magandang asal ay naghihintay muna sa labas ng bahay. Labag sa kagandang asal ang makinig sa kabila ng pinto. Mahihiyang gumawa ng gayon ang taong matino. Walang ginagawa ang daldal kundi mamalita ng bawat narinig. Samantala, tinitimbang muna ng marunong ang bawat sasabihin. Sinasabi ng hangal ang bawat maisipan, ngunit ang marunong ay nag-iisip muna bago magsalita. Kapag sinumpa ng tampalasan ang kanyang kaaway, para na rin sinumpa niya ang kanyang sarili. Dinudungisan ng madaldal ang sariling pangalan at kinapupuotan siya ng mga kapitbahay.